The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapakit na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYLE, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbibigay ng serbisyong medikal mula sa ating satellite office sa Kongreso. At sa hapong ito makakausap natin si Sheila Salas at ang kanyang inaing ay para sa kanyang mister na 3 taon nang nagdadialysis dahil sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Magandang araw po. Ako po si Sheila Salas na lumalapit sa Ako Bicol Party List o humingi ng tulong sa aking anak na si J. Rosel Salas na mayroong CKD stage 5. Sana po matulungan niyo po ang aking anak na si J. Rosel para sa kanyang pangailangan sa kanyang pagdadialysis. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Makakausap natin ngayon si Nanay Sheila. Magandang hapon po. Magandang hapon din po, ma'am. Apo, Nanay Sheila, kumusta po ang kalagayan po nitong pasyente po ninyo, Nanay? Ayun po, kasalukuyan pa rin po siya nagda-dialysis 3 times a week po. 3 times a week? Opo, ma'am. Apo, kailan pa po ito nagsimulang magpa-dialysis? Ito pong anak po ninyo, Nay? Kung ano ba po, year 2020 po. Mag 3 years na po. Okay, year 2023.
2022 po. 2022. So magtatatlong taon na po na simula po na nagpapadialysis ito pong anak po ninyo. Opo, ma'am. Opo. So ngayon po Nanay Sheila, nasaan po siya ngayon? Andun po ngayon sa PGF po. Okay, nasa PGH. Eto pong anak nyo, Nanay, nung malakas pa po siya, ano po yung trabaho niya? Ano po, bali nag-apply po siya ay magkapatid po dito sa bansang Qatar po. Okay, so isa po siyang dating OFW. Opo, ma'am. Opo. Ano po yung trabaho niya doon po sa Qatar, Nanay? Isa po siyang boy, ma'am. Yung taga-timpla po ng kape dun sa office. Ano po yung tawag doon, Nay? T-boy. T-boy. Okay. So, taga-timpla po ng kape doon po sa mga empleyado, ano, sa isang kumpanya? Opo, Opo. ma'am. Okay. So, base po sa doktor, paano daw po siya nagkaroon ng ganitong uri ng sakit, Nay? Ano po, kasi 2 years po yung kontrata niya. So, pagkatapos po ng 1 year, kailangan po uling i-medical. So, pag medical po, parang na-diagnose po siya ng may CKD po. Pero doon po sa findings po sa kanya, mataas po ang uric acid tapos may gout po. Kaya napauwi po siya ng Pilipinas. Opo. Eto po bang anak nyo, may asawa at mga anak na din? Ano po, may kinakasama po siya ngayon tapos nagkaroon po sila ng anak po. Isang lalaki, 2 taon na po siya ngayon. Opo. Nasaan ngayon yung misis niya, Nay? Bakit po kayo po yung naglalakad po nitong mga kinakailangan para po ay makatulong po sa kanyang medical na pangangailangan? Ano po, ma'am, bali 3 linggo na po siya ngayong namamasukan bilang game attendant po. Nag-apply po siya sa isang agency kasi po, yung anak din po niya kasi po ano po to yung kulang sa buwan po. Tapos wala pong trabaho yung anak ko kaya napilitan pong pumasok sa isang agency na ipasok naman po sa isang game attendant po. Kaka-start lang po, 3 weeks pa lang po, ma'am. Opo. So, ibig sabihin, aside po dito sa pinagdadaan ng sakit ng anak po ninyo, yung anak po nila, meron din pong problema po sa pangangatawan. Ano po, ma'am, itinangagap po siya ng premature baby po. Ayun, premature. Pero, so far, okay naman po yung bata? Okay naman po siya ngayon, ma'am. Apo. Matanong ko lang po, Nanay Sheila, ilan po yung anak po ninyo? Ano po, 4 po. 4. Pang-ilan po itong anak po ninyong may CKD? Ano, panganay po. Bali yung pangalawa ko, mayroon din po. Stage 4 na rin po yung pangalawa ko. Itong anak ko po na inalalapit ko, stage 5 po. Okay. So, ibig sabihin po, Nay, 2 po sa anak nyo, sa 4, meron pong CKD. Yes po, ma'am. Opo. Gaano kahirap po, ma'am, na hindi lang po isa, kundi 2 po yung inyo pong inaalala pagdating po sa kanilang kalusugan, pagdating po sa kanilang kalagayan? Siyempre po, ma'am, mahirap po. Kasi 2 po, ngayon po, 2 po silang inilalakad ko. Bali, lalakad ko nga po sa kanila, ako rin po yung nagkaroon po ng sakit po eh. Opo. So, napakahirap po sa isang nanay na ganyan po yung sitwasyon ng anak po ninyo. Ilang taon na po kayo, Nanay Shelo? Sheila? Sheila po. Ano po, 57 na po ako ngayon, ma'am. 57. So, nearly to senior na po kayo. So, ibig sabihin, sa kalagayan nyo po or sa status po ninyo, medyo tumatanda na din, pero linalakasan po ninyo yung loob po ninyo dahil meron pong 2 anak po kayong nangangailangan po ng inyo pong tulong at asistensya. Opo, ma'am. Opo. So, pagpalain po sana kayo, Nanay, dahil mabuti po kayong magulang sa mga anak po ninyo. Salamat lang po sa Panginoon po, ma'am. Opo. Nanay Sheila, dumulog po kayo sa Ako Bicol Party List at sa aming pong programa. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Ano po, ma'am, dahil lumalapit na po ako sa Ako Bicol kasi po yung mga gamot po ng anak ko po, ang mamahal po, lalo na po yung si Bilamir po, ano po yun, 3 times a day po, 55 pesos po yung isa yun. Tapos yung pong ini-inject po sa kanya, bukod pa po doon, may iba po siyang gamot.
Opo. Dagdag katanungan ko din po, Nanay Sheila, kasi dalawa po sa anak ninyo yung may CKD. Ano po yung paliwanag ng doktor? Ito po ba ay hereditary or paano daw po ito na inherit ng mga anak po ninyo? Ano po, dalawang kaso lang daw po yun, ma'am. Isang lifestyle o isang yung pong inheritance po. Pero sa family naman po namin, ma'am, wala. Kaya siguro po sa lifestyle na rin po nila. Kasi po nga po, nag-abroad po silang dalawa. So hindi ko na po naalagaan po yung mga pagkain nila. Tapos ano po, ma'am, yung kasi masakit daw po yung mga katawan nila, maganyan. Nasasabayan po nila ng pag-inom ng energy drink. Bali doon daw po nag-trigger po. Opo. So dalawang anak po pala ninyo itong nagkaroon ng CKD. Parehas din po sila mga OFW dati. Opo. Sabay po sila. Bali ang naiwan lang po, ma'am, yung panganay ko po. Natapos po niya 1 taon. Pero yung pangalawa ko po, hindi po natapos kasi nagsara po yung company na pinapasukan po nila. So, napauwi po yung anak ko po dito sa Pinas. So, wala po. So, nag-apply po uli yung pangalawa ko. So, natanggap po uli, nag-abroad po siya. Sa kasamaang palad naman po, ma'am, nung pag-abroad po niya, as in, may UTI lang po. So, nakapag-abroad naman po uli siya. So, pag anak po, another 1 year, may medical po siya. Pag medical po, yung pangalawa ko, na-detect din po na may CKD siya. So, napauwi po uli siya dito sa Pinas. Opo. Balis sabay din po sila halos tumating po nung taon na yung kaya ang sakit po sa akin, no? Pati lumulong din po kasi ang tulong sa OWA. Kasi parehas po silang OFW. Opo. So, nangingi din po kami ng tulong ng financial or medical. Pero wala po kami nakuha ang tulong sa OWA. Kasi nga po, hindi daw po tapos yung kontrata nila. Wala din po kami nakuha ng balik na. Kaya wala po kami doon. Ganun po sila. Kaya yun po, malapit lang po kami kung saan po makahingi ng tulong. Opo. So, wag po kayong mag-alala, Nanay, dahil naandito po kayo sa aming programa at naandyan po kayo sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin kayo papabayaan, Nanay, dahil yung kahilingan po ninyo na matulungan po kayo in terms of medical, handa po yung Ako Bicol Party List. Pero wag po kayong mag-alala, Nanay. Yang pong hinaing po ninyo ay susubukan din po namin na itawag po yan sa opisina po ng OWA para po siguraduhin na ito pong impormasyon ay pinarating po ninyo sa amin at kung ano po yung kaukulang tulong na dapat po matanggap ng inyong pong anak ay dapat po maibigay. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat din po sa Ako Bicol. Hindi po ako nagkamali ng paglapit po, ma'am. Apo. So, buti na nga po, ma'am, at na-heads up nyo po yan, ma'am, para po ay maiparating po namin sa opisina ng OWA. Pero sa ngayon po, ilalapit po natin muna itong hinaing po ninyo patungkol po sa hinihingi po ninyong medical na asistensya. Ilalapit po natin ito sa opisina po ng Ako Bicol Party List. Sa kasalukuyan po na Sheila, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Alvin. Good afternoon po, Ma'am Remy, sa Tabang Ora mismo. Magandang hapon po sa mga kababayan po nating nanonood, nakikinig. Magandang hapon din po. Apo. Sir Alvin, maaari po ba nating matulungan ito pong si Nanay Sheila dahil aside po dito sa inilapit niya pong tulong or hiningi na tulong para sa kanyang anak ay dalawa po pala yung anak niya ang merong CKD. So ano po ba yung libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List na maaari pong matanggap na tulong nila Nanay Sheila? Yes, Ma'am Remy, yung pong records po na isinabmit po ni Nanay Sheila para sa kanyang anak po, ang nakarecord po sa amin dito na submit niya po yung anak niya pong si Jay Salas, tama po ba? Apo. Opo, yung sa anak po niya, sa kay patient Jay Salas po, na sila po pala talaga ay taga Quezon City, na may sakit pong nakalagay po dito, may sakit pong CKD5 or chronic kidney disease 5 at nagpapagamot sa East Avenue. Ito po ay inaprubahan agad ng ating tanggapan, Ako Bicol Party List, at nangangailangan pala sila ng injectable medicines at kung ano-ano pa po para panggamit po yata ito sa kanyang dialysis, no?
inaprobahan na po na ako Bicol Party List ng office po natin. Pinoproseso po ngayong araw ang halaga po ng kanyang guarantee letter na pinapa-approve at inaprubahan na po ng ating butihing congressman ay 100,000 po. Ayun. Worth na GL. Opo. So, 100,000 po yung inaprubahan na magagamit po nila sa kanila pong pagdadialysis. Yes po, in a form of guarantee letter, it's worth 100,000 po para magamit po sa pagpapadialysis at doon po pwedeng ibawas yung pong kailangan at alam ko po, mahal po kasi sa dialysis po, alam kong may presyo at napakamahal ay yung mga injectable na mga gamot. Opo. Sir Alvin, nababanggit nyo po na ito pong guarantee letter na magmumula po sa Ako Bicol Party List na nagkakalaga po ng 100,000 ay maibibigay po sa kanila. Kailan po nila maaring maasahan yan, Sir Alvin? Ay, Ma'am Remy, sapagkat ngayon po nating araw, pinroseso po ang guarantee letter po na yan. Ito po submit na po natin sa Department of Health at hihintayin po natin ang Department of Health po na mag-approve niyan at ipadala sa ating tanggapan yung code. Pag napadala na po yung code, wala naman pong problema yon. Siguro bukas makalawa po, no? May papadala yan ng Department of Health. Tatawagan po natin si Nanay Sheila para kunin niya na lang yung papel na yon sa kanya isumite doon sa East Avenue Medical Center. Ayun, magandang balita po yan, Sir Rex. Nakikinig po ngayon si Nanay Sheila. May gusto po kayong sabihin po sa kanila? Apo, sandali lang, apo. Okay, sige. May sinasabi si Ma'am Sheila. Pasok natin, Ma'am Sheila. Ano po yon? Nagpapasalamat po ako sa inyo po, Katipod na Sir, kasi naaprobahan po yung hinihingi ko pong tulong. Napakalaking tulong po nun, ma'am, kasi medyo mapapahinga rin po ako paglakad-lakad. Maraming salamat po. Opo. Maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Sheila, dahil hindi po kayo nagdalawang isip na lumapit po sa Ako Bicol Party List dahil noon pa man po hanggang sa ngayon at sa mga susunod pa pong mga panahon, patuloy po na maglilingkod at tutulong po ang Ako Bicol Party List sa kagaya po ninyong nangangailangan ng tulong, Nanay Sheila. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po, ma'am. God bless po. Kayo po yung binigay po ng Panginoon para maging saan, para matulungan po ng anak ko po. Maraming salamat po talaga. Opo, lakasan nyo lang po yung loob nyo, Nanay Sheila, dahil kailangan po kayo ng dalawa nyo pong anak ngayon. At syempre, wag po tayong makakalimot, magdasal po sa pong may kapal. Opo, ma'am. Maraming salamat po. Opo, maraming salamat din, Sir Rex Alvarez, sa inyo pong pagtugon sa pangangailangan po ni Nanay Sheila. Mabuhay po kayo, Sir Rex. Salamat po. Salamat, ma'am. Opo. Yan si Sir Rex Martinez ng Ako Bicol Party List. Sa muling mga ka-aksyon, samantala, mula naman dito sa Daraga Albay, 2 taong gulang na bata sugatan ang mukha matapos itong sunggabin ng isang ligaw na aso sa kanilang bahay o sa kanilang barangay. Kasama natin ngayon ang ina na si Babylin Moraleda. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon po, ma'am. Nanay, kailan po nangyari itong sinunggaban po ng aso ito pong anak po ninyo? Nung nung 1 linggo po, nasa balkonahe po ako noon. Kasama ko po siya. Tapos ako po nagduduyat kasi po masakit yung ngipin ko. Tapos yung anak ko, nandyan lang po siya sa may giliran ko. Tapos, pagtingin ko po na segundo nga lang po yun kasi yun nga, masama yung pakiramdam ko. Pagtingin ko sa kanya, nakita ko yung aso. Opo, saan galing yung aso po? Pumasok lang bigla sa bahay po ninyo? Opo, kasi po yung balkon namin po, open po siya. Yung aso po, galing po dun sa may likuran namin, doon po sa may bumba. Opo, ito bang asong ito ay dati nyo na pong nakikita doon po sa paligid-ligid sa bahay ninyo? Nung linggo lang po yun, ma'am. Okay. So, nangyari po ito, anong oras? Umaga po ba? Mga 9 po ng umaga. Okay. Kasi po, sabi ko nga, iwan ko muna yung anak ko, sana. Kasi, tanghali na, kailangan ko na mag-isip ng pang-ulam namin noon. Tapos buti na lang talaga, hindi ako talaga umalis noon. So, bakit? Normally or paminsan-minsan ba, iniiwan mo lang siya doon? Ma'am? Dahil may ginagawa ka? Iniiwan ko siya, pero binibilin ko siya sa mga kapatid niya. Tapos, so, nung mga oras na yun, katabi mo lang siya? Opo. Dito lang po siya sa may gilid ko.
Kasi pagtingin mo ganun, anak mo na makikita mo Oo. talaga. Ano nangyari? Bakit biglang sinunggaban ng aso yung anak po ninyo? Meron bang pagkain doon Wala sa po, tabi? naglalaro lang po talaga siya, ma'am. Okay. Doon saan. Tapos dumaan talaga yung aso yata doon sa likod namin, sa may bomba po. Okay. Kasi hindi ko siya makikita na dumaan yung aso kasi nakatalikod po ako doon. Na, Anong klase itong aso? Malaki na? ano po, tuta? kulay brown po siya na na hindi naman kalakihan, yung tamang-tama lang po, medyo payat ganun. Tapos naglalaway po siya. Naglalaway. So, parang uhaw or Parang sabi ng ulol daw po yun. ulol na aso? Opo. Okay. Eto bang aso ay alam mo kung kanino or sino may-ari? Yun nga po, ang problema kasi hindi ko po kilala yung aso kung kanino po. Talaga. Ayan, yan yung aso. So, ibig sabihin, nahuli na siya. Opo, yung kulay brown po, pero yung white, hindi, may white, hindi po yan. Okay, yung color kulay brown, brown. yan yung aso na sumunggab sa anak po ninyo. Yung yung brown Ayan. po, yan po, hindi po yan, yung isa po. Dalawang Dalawa po yan. aso? Opo, dalawa okay, po dalawang aso yung paligid-ligid doon sa bahay ninyo. Actually po, first time yun pumunta sa bahay. na Pero aso. maraming aso bang gala doon sa labas ng bahay ninyo? Sa mga kapitbahay namin po, pero yung aso nila, kilala namin. So yung mga aso doon sa kapitbahay ninyo, gumagala lang talaga Opo. doon sa labas ng bahay niyo, kilala nyo. Opo. Pero yon first time nyo lang bang makita yon? Opo, yung aso po. Nung nangyaring sinunggaban yung anak nyo, ano yung ginawa mo kaagad? Ano po, siyempre, nagulat ako, sumigaw talaga ako na, yung anak ko yung ganun. Nakita ko talaga na kinakagat talaga yung mukha ng anak ko. Kitang-kita mo Opo. habang kinakagat yung anak mo. Tapos yun, kinuha ko po yung anak ko, tapos nilinisan ko po yung sugat. Pumunta na kami po dun sa Rabas. Kumusta ngayon yung anak po ninyo? Ngayon po, okay na po siya. Nang 2 araw po siya nilagnat. Tapos, ngayon, okay naman po. Yan yung baby nyo. Grabe, sa mata, sa pisngi, Opo. sa may baba. Yan siya dati nung wala pa siya Opo, yan po siya. wala pang sugat Opo. dahil dito sa pagkakagat ng aso. Opo. So napakakinis ng mukha. So after yan namaga. Opo, sobrang maga po talaga. Okay. Nung nangyari yan, naidala mo ba kaagad? Opo, dinala ko po siya kaagad. Pakalinis ko po ng sugat. Kasi nga po, na-nervous po ako. Saan mo dinala? Sa center? Sa hospital? Hindi po, sa dyan po sa Rabax po, sa Albay. Okay, so good thing, ganun po talaga dapat. At least, kahit tayo ay hindi na natin parang tuliro or hindi na natin alam yung gagawin. Pero at least, maidala natin para, kasi initial reaction dapat madala talaga sa para mapa-injection. Eto bang pangyayari sa anak mo ay naisumbong mo or naipaalam mo sa barangay? Pagka-uwi ko po galing po kami ng Rabax, yun, sinind po ng kapitbahay ko yung picture kasi doon kay Kagawad Dilumin po. Tapos agad naman po pumunta yung si Kagawad po. Okay. Tapos inalam po niya kung kanino po yung aso. Tinanong din po kami kung kanino nga. Tapos sabi ko hindi ko nga po kilala yung aso. Ayun, pag alis niya po sa bahay yun, nag-ikot-ikot po siya sa purok namin. Kasi inaalam kung kanino po yung aso. Yun po, hindi man po namin alam kung kanino talaga. So wala nang umaako kung Wala po, kanino. wala po. Ganyan naman talaga, di ba? Pag merong nang nakagat, may nabiktima, wala nang aamin kasi yung responsibilidad parang tinatakbuhan. Yan yung mga irresponsible pet owners. Nanay, ano yung sabi ng doktor? Kumusta daw yung bata? Nung Biyernes po, dinala ko siya sa BRT kasi nilalagnat na po. Tapos syempre, inisip ko baka yung rabies po, ganun. Tapos, pakadala ko po dun sa BRT. Sabi ng doktor, okay naman po kasi natural lang daw po yun kasi po may vaccine po siya. Okay. Kumbaga, reaction lang So, ng katawan. nung sinabi ng doktor na okay naman, medyo Nagianan po yung isip ko. nakampante Oo, po kayo. parang nakahinga po ako. Okay. Pero, meron ba kayong galit na nararamdaman na kung sino man yung may-ari ng asong yon? Nung una po, meron, syempre, kasi yung anak mo, nangyari, ganun. Okay. Nung pinaalam niyo po ito sa barangay, nababanggit mo na agad naman nagpunta yung Kagawad. Opo. After nun, ano na yung naging proseso or naging action ng barangay? Nag-ikot-ikot po sila, halos nakita ko nung isang araw, yung ganun, yung pangyari po. Nag-ikot-ikot po yun si Kagawad. Tapos, nanghuli po siya ng mga aso na
pagala-gala po dyan sa kalsada po. Yun. Si Kapitan, alam ba itong pangyayari sa anak po ninyo? Kasi po nung kinaumagahan, pumunta po ako ng center. Tapos dumaan na din po ako kay Kat. Okay. Ano sabi ni Kapitan? Yun po, yung kinumusta po yung anak ko. Nagbigay din po siya ng financial. Okay. Para sa anak ko. Okay, para malaman din natin kung ano pa yung magiging tugon ni Kapitan. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono ngayon, si Kapitan Marilu Marandilla, ang punong barangay ng Balinad, Daraga, Albay. Magandang hapon po sa inyo, Kapitana. Magandang hapon din po. Apo, Kapitana, naandito po ngayon yung nanay ng bata pong nakagat or sinunggaban po nitong aso. Kumusta po yung, matanong ko naman po ngayon muna yung sitwasyon po ng aso. Kumusta po ngayon yung aso? Sa tingin ko po, medyo matamlay po. Ayun, so Kasi po, mayroon po kaming lalagyan, yung kulungan po ng mga aso. Linagay po namin doon. Tapos tinignan ko kanina, medyo po matamlay. Opo. So hanggang ngayon po, inoobserbahan po ninyo yung aso? Opo. Okay, kasi meron bang kasabihan po, Kap, na pag nag-iba po yung kondisyon ng aso, posible talaga pong meron po itong rabies, ano? Opo. Kap, matanong ko po, dyan po sa inyong barangay, marami po bang mga galang aso? Kasi eto, binabanggit ni nanay, ito daw pong aso ay first time niyang makita. At wala daw pong may-ari. At doon po talaga normally sa kanilang labas ng bahay, marami daw po talagang mga asong gala. Opo. Actually po, ma'am, sa ngayon po, kasi po, yung committee ko po, nagpagawa na po ako ng aso. Kaya po yung nagpagawa po kayo ng... Nagpagawa po... Hindi naman po masyado madami yung aso. Opo, ano po, ulitin po natin, Kap, ano po yung pinagawa po ninyo? Nagpagawa po ako ng kulungan ng mga aso. Ayun, kulungan, opo. Para doon po, yung nadadakip, doon ko po pinalalagay. Tapos po, yung nakakagat dyan sa bata, nadakip na po. Opo. Doon na po, linagay na namin doon. Opo. Kaya po kanina, tinignan ko kung anong sitwasyon ng aso. Tinignan ko po, medyo matamlay po yun na aso. Opo. Alam po namin na gumawa po kayo ng Action Cup at sabi nga ni nanay, nagbigay din po kayo ng tulong pinansyal sa kanila. Pero ang inyo po bang barangay Cup, yung programa po ninyo patungkol po dito sa pagpapalakas po ng programa or ordinansa patungkol po dito sa pagdadaki po ng mga galang aso, ay nai-implement po ba ng maayos? Opo. Okay. Okay. In a day po ba, Kapitan, ilan po ba yung mga nahuhuli po ninyong aso dyan sa inyong barangay? Pakiulit po. Apo, sa isang araw po, Kap, meron po ba kayong mga nahuhuling mga galang aso? Opo. So ibig sabihin, marami po talaga yung mga galang aso dyan po sa inyong barangay? Opo, yung iba nga po, kinuha na nung inaatid na po nung committee ng agriculture po, kinukuha na po dito sa amin. Okay. Kap, para po sa mga nakikinig na mga kabarangay po ninyo, ano po yung bilin po or ano po yung mensahe nyo or paalala po ninyo sa kanila? Sa mga kabarangay ko po, ang masasabi ko lang po, kailangan po yung mga aso yung mga gala, kailangan po ninyong talian para wala pong mga presidente. Kasi po, gaya niyan, may nakagat na ng ulol na aso. Kaya po, kailangan namin nila na talian yung mga aso nila. Opo. Kap, maraming salamat po sa inyong pagtugon at sa inyong pong oras ngayong hapon. Maraming salamat. Opo. Salamat din po. Salamat po sa tulong niyo kung nagpunta na pa lang po dyan yung nakagat ng aso, yung mama. Opo, Kap, kasi syempre, aside po doon sa ibinigay po ninyo, syempre marami pa pong kakailanganin pa yung nanay para naman maisigurado po nila na ligtas po yung kanilang anak. Maraming salamat po, Kapitan. Opo, sige po. Salamat po. God bless po. Opo. Ayun. So, napakinggan mo po si Kapitan Nanay Bibilin.
Opo. At binigyan naman kaagad ng aksyon at yung mga residente po sa inyo, nanawagan na din po siya na kung meron silang mga alagang hayop, alagang aso, ay talian. 'Di ba? Importante. Opo. Opo. At ano po yung naging nakuha nyo pong aral sa ganito po na alam po namin na hindi po kayo naging pabayang nanay, pero ano pa po yung dapat nyong gawin para hindi na po maulit ang ganitong sitwasyon sa anak po ninyo? Kung sakali po, bantayan po ng mabuti yung anak. Bagayaan na mag-isa sa labas, tapos wag silang pahawakan sa aso, lalo kung hindi pamilyar. Opo, yun. Yan po. At kung maaari, baka pwede nyong lagyan ng harang po. Harang Para hindi makapasok. opo. Siyempre, Para hindi makapasok. bata versus aso, parehas pong, yung aso, siyempre, wala naman talagang isip pa yan pagdating sa mga ganyan na ang alam pala talaga nila, mga gat or kung ano pa man. Yung anak nyo naman po, siyempre, nasa murang edad pa po. Pero dahil dyan po, nanay, tanggapin nyo din po itong financial na assistance para po sa inyo, para po ano pa po yung pangangailangan ng bata, ay maibigay po ninyo, nay. Thank you po. Maraming salamat po. At tanggapin nyo din po itong 10 kilong bigas at Cabarro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy na mas pinarasarap ang lasa at swak sa inyong bulsa. Thank you po, ma'am. Apo. So, ano po yung masasabi po ninyo, nay? Maraming salamat po sa programang Tabang Ora mismo po. At sa inyo po, ma'am. Apo. Thank you po. So, doble bantayan po natin yung anak ko, nay. Okay, 24/7. Ayun, tama po. Maraming salamat. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo mula sa South Caloocan, isang ginang ang 7 buwan ng sumailalim sa chemotherapy matapos malamang may sakit itong lymphoma. Ang buong detalye, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso. Makakausap naman natin si Abraham Nahibuan at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na 5 buwan nang sumasailalim sa chemotherapy matapos madiagnose sa sakit na lymphoma. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Abraham Nahibuan, humihingi ng tulong para sa PET scan ng aking anak sa National Kidney Institute. Sana po matulungan po ako ng Ako Bicol. Salamat po sa inyo. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Abraham. Kahapon po. Apo. Tatay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng anak po ninyong si Abigail? Sa ngayon po, nasa bahay siya. May lalagnas po siya ngayon eh. Nasa bahay po ninyo at nilalagnat po. Okay. Kailan po ba nakaschedule yung kanya pong chemotherapy? Ano pa po, ang bibigay po ng schedule yung doktor niya po. Pagpunta po namin bukas sa taon po. Opo. Sa 5 buwan na pong nag-undergo ng chemotherapy, ito pong si Abigail, meron po ba kayong napapansin na parang pagbabago naman po sa kanyang kalagayan? Malaki po, nagkaroon po na improvement. Medyo gumanda po yung kanyang kalagayan ngayon. At sakit niya pong bukol sa katawan ay lumiliit po. Ayun, magandang balita po yan, Tatay Abraham, dahil at least maganda po yung nagiging improvement ng anak po ninyo. Opo. Sa ngayon po, Tatay Abraham, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kailangan po niya ngayon? Kailangan ko po yung pang-PET scan niya po para po makita kung totally nawala na po yung bukol niya. Opo. Okay. So, nasa magkano naman daw po yung tay? Umabot po siya ng 61,000 eh. 52,000? 61 po, 61. 61,000. Opo. Matanong ko po kayo, tay, ilang taon na po itong si Abigail? 36 po. 36 years old. Meron na po ba siyang sariling pamilya? Meron po siyang kinakasama. Meron pong anak? Pero may walay po sila. Okay, may dati pong kinakasama. Meron po ba silang anak? Meron po isa. Okay. So, paano po natutususan ni Abigail ang kanya pong chemotherapy at yung pang-araw-araw po niyang pangangailangan, especially ngayon pong merong gamutan? Tungkol naman po sa chemo niya, libre po kami. Sagot po ng PhilHealth. Okay. Opo. Doon naman po sa mga laboratory, humihingi po ako sa mga government ng mga GL para po sa mga laboratory niya. Okay. So, ang pinoproblema niyo po ngayon tayo, yung mga pang-laboratories? Opo. Yung po ang humihingi. Tapos, syempre, yung pang-araw-araw, isa din po yun sa iniisip niyo. Ano po, tay? Opo. Kami na po ang umano ng asawa ko. Ang tumutulong sa pangangailangan. Opo. Buti na lang, tay, meron naman po kayong pang-tustos or pag mayroon pa kayong pang-abot. May binibigay po kayo sa at dito po kay na Abigail at sa anak po niya. Bali po yung anak naman po niya tinutustusan po ng ama. Nagbibigay naman din po yung ama. Okay. Bali ang na lang po namin yung aming anak, yun na lang po aming nasikat. Okay. So, dahil po dyan sa kahilingan po ninyo, sa hinaing po ninyo patungkol po sa panggastos sa mga laboratories po na kakailanganin po ni Abigail, makinig po kayo, Tatay Abraham, dahil para po sa ora mismong pagtugon sa inyo pong problema, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin. Ay, magandang hapon muli, Ma'am Remy po at sa mga nanonood po ng Tabang Ora mismo. Apo, Sir Alvin, isa pong ama, ang humihingi po ng tulong para po sa kanyang anak na si Abigail. Ano po ba yung maaring tulong na maibigay po natin sa kanila? Yes po, para kay Abigail po. Abigail Nahibuan, isa pong 36 years old po.
at mayroon pong karamdaman na Hodgkin's lymphoma, na alam naman po natin ang Hodgkin's lymphoma po ay isang uri po ng cancer at nangangailangan po ng chemotherapy po yan at kung ano-ano pa po, lalo na narinig ko si tatay, no, na talagang kailangan po niya ay pang-laboratorio ni Abigail. Opo. Narinig ko po kanina si tatay, siya po nangangailangan ng more or less 61,000 po pang laboratorio dahil alam naman po natin na pagka may sakit pong cancer, madalas po yan for monitoring ay laboratory po ang kailangan. Wala pong problema. Wag na po mag-alala si tatay at ang Ako Bicol Party List po ay handang-handang tumulong ng pang-laboratorio na nagkakahalagang 61,000 worth na guarantee letter para kay Abigail. Ayun, so mababawasan na yung iniisip ni Tatay Abraham. Meron po ba kayong mensahe para po sa kanila, Sir Alvin? Opo, ang mensahe ko po na hindi lang po kay tatay at kay Abigail, ang mensahe ko po sa ating mga kababayan na mga nanonood po ngayon. Gusto ko rin pong pasalamatan po ang ating mga kababayan sa patuloy na pagtangkilik po, no, sa Ako Bicol Party List, at alam naman natin ang ating party list ay nangunguna pagdating po sa tulong medikal ng ating mga kababayan. Gusto ko lang po ipaalam sa lahat po na ang Ako Bicol po ay patuloy pong may People's Day dito po sa Maynila, sa NCR. Partikular na po sa ating tanggapan tuwing Lunes po dito po sa House of Representatives sa North Gate po ito, na nagsisimula po ng alas 8 ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali. Gusto ko rin pong paalalahanan, Ma'am Remy, ang ating mga kababayan na huwag kalimutan magdala po ng mga requirements po. Photocopy lang po ang hinihingi natin para po mapabilis ang proseso. Huwag pong mag-alala ang ating mga kababayan din po at lahat po naman ay napoproseso ng kanilang mga hinihiling at inaasahang tulong medikal sa Ako Bicol Party List. Opo, kaya saludo po ako sa Ako Bicol Party List at sa inyo po, Sir Alvin Martinez, dahil po lagi po kayong naandyan para tulungan ang ating mga kababayang nangangailangan. Mabuhay po kayo, Sir Alvin. Mabuhay din po, Ma'am Remy, at sa Tabang Ora mismo, mabuhay din po kayo. Salamat po. Apo, maraming salamat. Yan si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Balikan natin si Tatay Abraham. Tatay? Apo, narinig ko po. Ayun, ano po yung narinig nyo, Tay? Sasagutin na po niya yung pang-laboratory na anak ko. Ayun, so sasagutin na po ng Ako Bicol yung para sa laboratory po ng inyo pong anak. Ano po yung nararamdaman nyo po ngayon, Tatay? Masaya po. Nabawasan yung problema na. Opo. Salamat po, salamat. Maraming salamat din po sa inyong tiwala, Tatay Abraham, sa Ako Bicol Party List at sa aming programa. At sabayan po natin ang panalangin. Ano po, Tatay? Dahil yung prayer po, napaka-powerful po niyan. Opo, yun po ginagawa na. Opo. Mabuhay po kayo, Tatay Abraham, at hiling din po namin na tuluyan ng gumaling po ang inyo pong anak. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List, at sa mga tulong na binibigay niyo sa mga tao tulad na nangangailangan. Apo, maraming salamat, Tatay Abraham. At mga ka-aksyon, eto na, 66 days na lang at papalapit na ang Pasko. Advance Merry Christmas, mga ka-aksyon. At hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa ka sa